Welcome to our next video. This video is pupunta tayo sa bagong sikat na malaking mall siguro yan. Doha Oasis. Actually, Bin Mahmud lang siya. It's a 10 minutes walk sa bahay hanggang dito. So, di pa namin napuntahan nun. Samahan nyo ako guys. Pupuntahan natin yung bagong mall na para sabay-sabay tayong mamasyal doon. Guys, dyan po tayo pupunta. Doha Oasis or Friend Teams. First time lang namin napupunta dyan guys. So tara na, sama-sama tayo. Ang tumawid, medyo nakakatakot siya. And this one, hintayin natin na mag-green. Tapos tawid na tayo. Oh no. Yan yung sinasabi ko na green. Need to walk. So this is the way going that side. Doha Oasis. First time lang namin yan guys. Doon kami galing. Tonight's weather condition, napakalamig. Woo! Malamig yung dampi ng hangin sa katawan mo. Kahit nakaganito ka, pumapasok pa rin yung lamig guys. That's okay. Carry naman. Pretense. Sukin natin yan. Pinakamalaking department store daw, sabi. So, nainteresado naman ako doon. Tara na. Sukin natin yan. Pasok na tayo guys. Ang luwag din. Ganda ng landscape. O diba? First time here. Kakalula pala dito guys. Puro mga pangmayaman, mga sosyal, amoy mayaman. Grabe. So, ganito ka-social guys yung loob nito. Oh. Mga mamahalin. Yung mga binibenta dito. Ayan o. Grabe. Lakas makasosyal. Ang ganda. Yan. Cute niya no. Green motif. Hello, kumusta ka naman? Oh. OMG. Pati amoy. Amoy mayaman. Gown. Beautiful in white. Oh. Kodo talaga left and right. Busugin na lang natin yung mga mata natin guys. Sa ano. Yun o. Ganda o. Green. Cute nito. Tela niya. Pink. Ganda ng kulay. Stop. Look up. Cute. Cute ng ceiling niya. Oh. Galing mo guys. Friend Teams exclusive. Exclusive. Yan oh. Umiikot sila. Yung mga mannequin na yan. Umiikot sila. Oh. Harap sa kanan. Harap sa kaliwa. O, diba? Bongga. Harap sa akin. Pretems. Laki talaga nitong Pretems na to. Grabe, paikot. Mamahalin, mga branded. Mga bilihan din ng mga stroller, mga pang baby. Grabe. Magkano? Yan, 34? Ah, okay. So, lalabas kami dito. Then, galing kami sa loob. Lalabas na. So, we will try to enter another entrance. Yan ba? Kaligaw-ligaw na kami guys sa luwag dito. So, punta tayo dito. Wow, ganda. Grabe. Quest. Oh, ang ganda oh. Guys, napakamahalan na entry na ticket, 235, good for isang tao yun, pero unlimited rides. And mag-close na sila by 10 o'clock, so we don't have enough time. So sayang lang din yung ticket. Pag pumasok ka, bumili ka, and time is running out. So we'll go by next time. Next time na lang guys.
So ayan guys, we decided to go out na and we'll go to another shopping mall. Grabe naman dito sa lawak, pati yung entrance, yung palabas na ano, nakakalula pa din, hindi namin mahanap sa luwag nitong Doha Oasis na to. Oh, as you can see, oh, lalakad pa rin kami palabas. Hindi ito pang ano, pang mahirap. Para sa mga ano lang to, mga may pera. Tingin-tingin lang tayo dito. Pero ang mahalaga guys is experience natin kung ano, na-experience natin itong mall na to. I mean, pumunta tayo sa loob, tingin-tingin, ganyan, check natin kung anong mayroon. Kaya okay na. Hindi na ako babalik dito. Hindi siya friendly. Hindi kami friends. Hindi kami friends nito kasi wala eh. Masyadong mahalicious. Doon na lang tayo sa mga friends namin na mall. Kaya na guys, lamig. Ito ka ano, kaluwag. Napaka high ceiling. May mga bato na to, solid. Oh. Finally, na-reach na rin namin yung daan palabas. Grabe. Lamig pa. So, heto na nga guys. Nasa loob kami ng metro train. Papunta na kami ng Villaggio. There's no other choice. Kundi sa Villaggio ang bagsak namin. Tara na guys. And guys, as you can see, kami lang yung nandito sa loob. Walang katao-tao kasi hindi naman siya, no, weekends. Enjoyin. O, diba, nag-iisa. Linis-linis ng Qatar Metro train. This train is for Al Azizia. Diba, ganda? The next station is Al Azizia. Passengers Diyan kami are bababa. required to Al leave their Azizia. belongings unattended. So, nandito na kami sa Villaggio, guys. At dito na rin kami kakain. Can you imagine? Dumayo pa talaga ng Villaggio para kumain ng KFC. Wala eh. Nag-crave yung kasama ko ng KFC. So, we'll go for KFC na lang. Yun na lang yung dinner natin, guys. Pero pakita ko sa'yo yung ano, maganda naming view. Ginauupuan ko, yan yung view namin. Zoom ko ng konti. Yung mga naglalaro ng, anong tawag yan? Hockey? Ice hockey? Or what? Basta yan na yan. Ice yan guys. So, yan yung view namin. Ganda diba? Eating while watching. Dumating na yung order namin guys. Dalawang chicken sa kanya. And ako, twister lang at saka fries. I don't feel like eating that much. Okay na to. So, happy eating! Tapos na kami sa aming dinner, guys. As you can see, yan. Pauwi na kami, guys, and we're done here at Villaggio. So, maraming salamat po sa pagsubabay muli sa amin. And salamat din sa panunood ng lahat ng mga videos ko. Pa-subscribe na lang po, guys, ang aking YouTube channel, Marie Per Vlogs. At pa-follow na rin po yung aking Facebook page, Manang Marie. Keep watching and sharing my videos. Maraming salamat po guys. Till next time. Bye!